araw-araw po ngayon ng mga tsuper po natin. Maging sa mga hindi lang sa jeepney kundi pati sa lahat po ng mga klase po ng tsuper sa iba't ibang bahagi po ng bansa. Yun nga po Sir Idol Mark ang problema diyan kabababa nung nakaraang linggo, ngayon naman nagtataas na naman po. Sana nga po matapos na po itong taas at baba para tayong naglolokohan nito Mhm. Kaya ang nagiging problema dito, sir, sinasabi nga nila na mawawala na nga in 41 days na lang daw yung ating diesel sa buong Pilipinas. Malaking dagok po 'to sa aming mga transport sectors na narinig ko rin po 'to at kahapon din po na-interview din po ako. Gano'n din po talaga yung sinasabi. Mhm. At masakit man sa loob namin na eto nagtataas na naman po, talagang dagok po sa buhay namin 'to kapag nagtuloy-tuloy naman po 'to sa pagtataas ng ating mga diesel nationwide. Opo. May mga ilang tsuper po na alam po natin 'yan na bukod sa meron po silang ano po no, mga binabayaran, binaboundary, may mga ilan po na nababaon din sa utang dahil po dito rin po sa sunod-sunod na sinasabi nga po ninyo dagok. Ito pong sunod-sunod na ano na naman po nito, paggalaw ng presyo ng unstable na paggalaw ng presyo ng oil price na po natin. Eto po, kamusta po yung pong pang-araw-araw po ngayon na nakitaan po ng ating mga tsuper dahil po dito po sa unstable nga po na taas presyo po ng petroleum products? Yun nga po ano Sir Idol Mark, at tapos yung aming mga service contracting na naman po kami. At hiniling ko rin sa ating Presidente Marcos na sana po bigyan na po kami ng pagtaas ng pamasahe. Kasi ito, taas baba, taas baba. Ang hirap po talaga sa Idol Mark. At Mhm. nananawagan po ako sa ating Presidente. Kung na rin po nila kami dito sa pagtaas ng pamasahe. At kung wala namang service contracting na parating ulit, sana po kung ibababa naman po nila yung ating mga diesel, wala na po kaming makukuhang service contracting. Mas maganda lang po na ibaba na lang nila at Mhm. ibalik na po sa tamang namin noon. Opo, pero parang medyo suntok sa buwan po ito pong kahilingan po na parang muli po sana ay nasa 40 o 50 pesos o 60 pesos man lang. Ito pong ating pong presyuhan po na ito. With all of this, nabanggit niyo po yung contracting po. Isa lang po yan sa programa po ng ating gobyerno na pwedeng pantulong sa ating mga tsoper. Pero sapat po ba itong mga programa po na ito at yung ayuda po ng pamahalaan? Para at least po maibsan kahit papaano yung pasanin po ng transport sector sa ating bansa, lalo po sa inyong samahan sa AKTO. Supposedly po, talagang hindi po kasya, Sir Idol Mark. Kami po nagpapasalamat naman at nagkaroon kami ng service contracting, mga ayuda ng DSWD at ganoon din po sa mga fuel subsidy namin. At ito nga po, yung ating service contracting, yung iba po malabo po yung QR code. So anong nangyayari po, Mhm. unti-unti po kaming dahil nga, ang sinasabi nila, malabo yung QR code ng mga taga-LTFRB, mga tao nila. Pero sa amin po, may mga QR code din kami na malilinaw. Kaya nga, kinakausap ko rin po sa mga tao ni Atty. Vigor sa LTFRB na sana agarin po nila na mabayaran po itong mga service contracting dahil yung mga tao naman po talaga, talaga nag-service naman. Mhm. Ang problema kapag nadidelay mga QR code, medyo pinag-aaralan, parang nagmi-meeting pa sila kung dapat bigay o hindi. Kasi nga malabo yung QR code po nila. Kaya yung araw na yung kapag kulang, kung hari po sa 3 araw walang malabo yung QR code, hindi po agad-agad mabibigay yun. Kasi ang service contracting natin, 2 weeks lang po yan or 1 month. Mhm. Kasi pinaghahati-hati po lahat yan para sa mga cooperative at korporasyon na nakasali po dito at dun sa mga ibang regional na nakasama po. Kaya 2 weeks lang Mhm. po talaga yung kanilang binibigay. Pero hindi po pwedeng maging dahilan po yan sa pagkakaantala kasi katulad ng sinabi nga po ninyo, nag-render ng service, gumastos po ng diesel, ng kanilang gasolina, dapat talagang mabayaran po ito ng real time, hindi po maghihintay ng ilang araw kasi
sabi nga nila baka mamaya patay na yung aanhin mo ang damo kung patay na ang kabayo. Yun nga po, at siyempre yung mga drivers, yung mga operators, sinisisi dito yung mga chairman ng cooperative at korporasyon, bakit ang tagal daw, bakit ganito? Siyempre, nag-abono na po sila at yung pag-aabono naman nila, gusto nila makuha agad after 2 weeks. Siyempre, yung mga malinaw na QR code lang, in a day po, in a day, meron pong, ano yan report. Ang problema dyan sa may mga malabong QR code, hindi agad-agad na ibibigay. Yung po yung talagang senaryo ng ating service. Hindi, pero sana ano po ito, repasuhin po nila itong polisiya po nila ito. Kung sakaling pumalya po yung ganyan pong proseso, mag-isip po sila ng mas efficient at mas mabilis para maibalik po dito sa ating mga tsuper itong kailangan po na ano po no tulong po na ito. Pero anyway, Ma'am Liberty, may balak po ba ang inyong grupo na sakali po na eto na naman magsusunod-sunod po itong taas presyo kung sakali, wag naman sana, pero mayroon po bang nakaamba na petisyon po para po sa dagdag pasahe kung sakali po na merong masusundan pa po itong pagtaas ng presyo po ng petroleum products? Sir Idol Mark, may mga petition na po kami. Ang problema hindi po, di ba may 2 pesos na kami nakuha na provisional authority. So ang hinihintay namin po para maging tama na po at yung maging 5 piso na po, 3 piso po talaga yung kulang ng ating government, ng ating LTFRB. So nanghihingi po ako ng pagtaas ng pamasahe kahit piso o 2 piso lang po para sa mga hani ng transport nationwide po dahil eto na nga po, taas na ng taas. Ayoko na rin pong mag-strike kung pwede lang. At ako naman po ay nananawagan sa ating presidente na ibaba na po nila yung ating mga kurudo dahil ang gitang silangan po wala namang gera na. At nakikiusap po ako sa OE na sana po bantayan na po nila to na bakit taas ng taas, wala namang yun nga sinasabi nila 41 days na lang daw yung ating diesel. Dapat gawan na nila ng paraan bago dumating yung 41 days na yan. Hindi yung taas konti, baba, taas. Ang hirap po yan. At ang tanong dito, Ma'am Liberty, nasaan na yung pakikipag-usap ng ating mga leader sa mga bansa na nagsusupply ng nag-assure sila kasi noon na meron ng supply ng mga darating, kaya tama itong panawagan. Anyway po, Ma'am Liberty, siguro po mensahe na lang po ninyo sa ating pong pamahalaan at syempre sa publiko tungkol po dito po sa panibagong taas presyo na naman po ng langis at ito pong pakiusap na para maintindihan po nila kung gaano po nakakaapekto ito sa kabuhayan po ng libo-libo ng mga tsuper po natin at pamilya nila. Nanawagan po ako sa ating mga nakakay nationwide po. Kung kami naman po ay humihingi ng pagtaas ng pamasahe, sana po naman ay maintindihan niyo po kami. Kapag wala na po kaming pambiling diesel, hindi na po kami makakatakbo. Paano na po kayo? At dito naman sa ating mga operator, sa ating mga drivers, magtiis-tiis na lang po tayo at magigpit ang mga sinturon natin para may makuha po tayong araw-araw na pagkain sa aming hapagkainan. Yun po yung aking panawagan. At hinihiling ko po na doon sa ating Presidente Marcos na bigyan niya po kami ulit ng pansin at ito po na naman po malaking dagok na naman po sa hanay ng transport sectors itong darating na 41 days na mawawala na daw po yung ating hanggang 41 days na lang po yung ating mga diesel dito sa Pilipinas. So sana mabilisin po nila, agapan po nila bago dumating ang 41 days na yan, marami na po tayong diesel na makuha sa iba't ibang bansa na sinasabi po nila na umu-order na po sila. Yun lang po, Idol Mark, at maraming salamat sa inyo. God bless you po. Ma'am Liberty De Luna, ang presidente po ng Acton Nationwide. Mabuhay po kayo, kasampu ng inyong mga kasamaan. God bless po, Ma'am Liberty. God bless po.